How do you know that something is really a blessing? Paano mo alam na ang nasa iyo o tinatanggap mo ay tunay at totoong pagpapala? Many times, we become confused because we think that something in our life is a blessing, but actually, in the long run, it is a curse. Halimbawa, hindi dahil ikaw ay may pera na pinagpala ka na. May nakilala po ako at kwento po niya, biglang yaman niya dahil sa business. At dahil po sa kanyang kayamanan, hindi naman po maitago, alam ng ibang tao, siya po ay kinidnap. Salamat po sa Diyos, hindi siya pinatay. Dahil nakapagbayad po siya ng napakalaking halaga. Nagbayad po siya ng ransom. Ngayon po, kwento din niya, maingat na sila ng kanyang pamilya, lumipat sila ng bahay, pero kinakabahan sila palagi, hindi sila lumalabas, madalang lang po silang nagmomol. At kahit na may pera sila, para bang nakakulong sila. Di po ba? Money is not an automatic blessing. Hindi rin po ibig sabihin na maganda ang itsura, ito ay pagpapala na. Not all beautiful things are a blessing. Alam po natin yung karanasan na pag pumunta ka ng Baguio, isa sa mga bibilhin mo dyan para pasalubong mo ay strawberry. Pagkakita mo doon sa package, ang lalaki, ang sasarap, no? Pinkish, bright red pa yung iba. Napapabili ka, pero pagkabukas mo, yun lang palang nasa ibabaw, yung maayos, yung mabubuti, yung nandun sa loob, sira na pala. Bulok na pala yung mga strawberry. Doon sa loob, yung hindi mo nakikita. Beauty is not also a sign of a blessing. Kaya yung mga lalaki sa inyo, agad na in love sa mga beautiful. Kilalanin niyo muna yung kanilang ugali. Baka nasa loob yung sira. Di po ba? Mas maganda yung a beautiful heart than a beautiful face. Amen? At hindi rin po ibig sabihin na masarap at maginhawa ang pakiramdam mo. Na blessing na yan, galing sa Diyos. Tandaan niyo po ang demonyo, ginagamit po niya yung mga masasarap, magiginhawang karanasan para makuha yung ating kaluluwa. Ganyan po ang tukso. Sa una lang masarap, pero sa huli, ang hirap. Ito po ang teknik na madalas ginagamit ng mga online gambling at scammers. Di po ba? Sa una ka lang mananalo, sa una ka lang magkakaroon ng pera, may payout, at nawiwili ka. Ito na, jackpot na ako, kikita na ako. Magpapalabas ka ng maraming pera, at doon mo na mararanasan, katagalan, natatalo ka na. Sasabihin mo, babawi ako, may chance pa, uutang ka. Nababaon ka na sa utang, di ka pa rin nananalo. Yung iba, ang dami ng Chanel out, nilabas na pera, nag-i-invest daw, 500,000 na. Di na sumasagot yung agent. Wala nang payout, wala nang binabalik na pera sa'yo. Nabudol ka na. So, what really is the sign that what you have in your life is a blessing? Una, ang tunay na pagpapala o blessing ay galing palagi sa Diyos.
So ask, is this really coming from God? At paano mo alam ng isang bagay ay galing sa Diyos? Sabi po sa Proverbs 10, verse 22, remember this, the blessing of the Lord makes you rich, and God adds no more sorrow to it. Yun naman pala gusto ng Diyos na tayo'y umasenso, umangat, lumago, mamunga ang ating buhay na walang kasamang pagdurusa. Magkaiba po ang hirap sa pagdurusa. Yung hirap, natural yan, kasama sa ating buhay. Dahil meron tayong katawan, pero yung pagdurusa, gawa-gawa mo na yan. Galing na sa masama yan. Tingnan niyo po, balikan niyo sa ating ebanghelyo, yung opisyales, kahit na alam niya patay na yung anak niya, lumapit siya kay Jesus. Sabi, Panginoon, hawakan niyo lang po ang aking anak, mabubuhay siya. Because this official believe that Jesus, our God, is the source of all life. Ito pong babaeng dinudugo, nilapitan ng ating Panginoon, ang kanyang paniniwala, mahawakan ko lang yung laylayan ng kanyang damit, gagaling na ako. Because she knows and she believes that Jesus, our God, is the source of all strength and health. Ang tunay na pagpapala ay nagmumula palagi sa Diyos. At hindi ka dinadagdagan ng mas maraming pagod, hindi ka dinadagdagan ng mas maraming paghihirap, pagdurusa, o lungkot. Kung inaakala mo, dahil sa diskarte mo, sa sipag mo, sa talino mo, pinagpapala ka ngayon, meron kang blessing, diyan ka nagkakamali, kapatid. Ang tunay na pagpapala ay palaging nanggagaling sa Diyos. Pinagyayaman ka, pinapabuti ka na walang kasamang lungkot o pagdurusa. Magandang itanong yan. Mga bagay ba sa aking buhay ngayon, binibigyan ako ng ginhawa? O lalo lang akong umihirap, lalo lang bumibigat ang aking buhay ngayon? Mga bagay-bagay ba sa aking buhay ngayon ay nagbibigay sa akin ng lungkot? Kung nadaragdagan ang iyong pagdurusa, kapatid, hindi yan galing sa Diyos. Hindi yan tunay na pagpapala. Pero pangalawa, ang tanda na tunay na pagpapala ang nasa buhay mo kapag nilalapit ka niyan sa Diyos. If something does not bring you closer to God, leave it. It is not a blessing. Napakaganda po nung sabi ni Padre Pio nung minsan. Saint Padre Pio said, "Blessed is the crisis that make you grow. The fall that made you gaze into heaven. And the problem that made you look towards God." Hindi dahil ikaw ay naghihirap, sawing palad ka na. Dahil meron mga paghihirap minsan na nagiging daan para makilala mo ang Diyos at para lumalim pa ang iyong pananampalataya sa Kanya. Kaya nga, pwede nating masabi, ang sakit natin minsan ay pagpapala. Kung yan naman ang tumutulong sa iyo para umasa ka sa Diyos. Ang away niyong mag-asawa, pwedeng maging bendisyon kung nagiging mas madasalin ka. Yang utang mo, blessing pa rin yan. Dahil dyan,
Gusto mong maalis ang iyong pag-aalala, lumalakas ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng iyong pagsisimba, sa iyong pananalig sa Diyos. Yes, your suffering may not be good, but remember, God allows you to suffer because in the long run, it may be good for you. Tignan niyo po yung opisyalis na namatayan ng kanyang anak at yung babae na dinudugo. Dahil sa kanilang pagsubok, napalapit sila kay Jesus. Dahil sa kanilang problema, nakilala nila ang ating Panginoong Hesukristo. Ang pagpapala, kapatid, hindi lang po material na bagay, ito po ay isang malalim na ugnayan kay Kristo. Tandaan niyo po yun. Don't make the mistake of limiting your blessings only to material things. Because the real blessing comes from a close and deep relationship with Jesus. If you are close to Jesus, our Lord, you will experience peace, renewed strength, and the patience to love. And this is the real blessing of life. Magdasal po tayo sa banal na misang ito, naway palagi tayong bumalik sa Diyos. Kilalanin natin ang lahat ng pagpapala galing sa may kapal at naway magtiis tayo sa ating mga problema at paghihirap kung yan naman talaga ang makakapagpalapit sa atin kay Jesus. Amen.